So hi guys, we are here at Marbeach Lapu-Lapu City with Claudine Villarta. We're having a coastal cleanup together with my team, Hatquarter Inc. Hatquarter Inc. Charbaki. Hi, welcome to my vlog. Hi. Layo kang laundry yung gustuhan. Ini din naman gusto ko ni abot mo ko. Yung tato na po mga lumot ko. Ka mga kugihan ba? Kugihan ba? Na-expect ko kung anong panaw sa Marbeach. Wala di ka kari? Wala. Expect ko kung sinaw. Anong Marbeach? Indot mo naman natin. Ato na na, simoy. Sinapaw lang good. Ako din sila binlan ko sila hasad. Ito, kay limpyo na. Hi guys. Simat na kami guys. Hi guys, welcome to my Nakapangalimpyo na ba ang tanan? man na. Hi guys. Ano to po ako? Tara. Eh, nai-apil ito ang sapatos. Daga, sabi na nakaulay na. Oh, lagi.
Tabangan talaga. May mangkon. Oh, din na to. Ate, murag mao nang ato ate. Ano ko na? Bal, saba mo sa kasi. Ali. Oh. Apa ko iguan, di pa abot. Ari ko mo ari ka drive. Ari ako biya. Yung siya pa'y way sako. Oh, brother. Di ko kapuan mo din. Oh, sila ay. Tiro. Para isa din. Isa lang isa. Hi, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Bisa bagay dikit. Di sila. Apakah ang may badge ko kasi ma. Okay, ikon jud ka. Ayo lang. Dila, Nagsuga mo kaskas anang. Ito kay mo wala si Boy ni mo jukong ni mo. alam sila, lain sila. Lain ang isang. Badge ka sila. Sila badge ka sila. We're doing traitor. Base na yung mabuong love team ron. God bless you. Diri na sa tudeng. Ala, hindi rin marsa. Nga magdrama-drama bayad dahil ko dito. Ay, tinuod dito ka ng radyo, mamino sa bayad dito. Brad Pitt, hi to my vlog. Welcome to my vlog, Brad Pitt. Ano na vlog naman ka? Hi vlog. Hi vlog. Sa to niya kung gibuhat deng. Mga lumot-lumot. Ito ang tarig to. Itong mga nagchinilas ba no?